Ayan, naka-record na tayo mga nanay, ano? So, i-record natin kasi kailangan ni Sir sa report. Kasi magpapasa si Sir ng reports para sa day 1 ng sa day 1 ng opening ng classes. Ano po? So, ayan. So, malinaw naman po ba ang camera? Nakikita niyo si Sir? Yes, sir. Malinaw naman po. Okay. So, yung attendance niyo po, pakisulat po nung nanay tsaka nung anak sa ating chat box. Para makita ko po mamaya yung mga present po. Ano po? Hello. Okay, so mag-start na po tayo. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back sa pagbubukas ng ating eskwela. So, ngayong araw, mag-PPTA meeting po muna tayo. Then, susundan tayo ng meet and greet ng mga bata. Ano? So, pagkatapos ng meeting natin mga nanay, iiwanan nyo na po yung mga anak ninyo. So, kami na po ng mga bata ang magkakasama. Sana maging okay na ang internet ni Sir para makapagklase kami mamaya. Kasi kung hindi po, ay hanggang meeting lang po tayo kasi hindi aabot ang data ni Sir. Okay po? Okay. So, welcome parents. So glad you're here. So, bago tayo mag-start, manalangin po muna tayo. Let us bow our heads. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Patawarin mo po sana kami sa aming mga pagkakasala. Salamat po, aming Ama. Kami po ay nanatiling ligtas sa kabila ng banta ng COVID-19. Naway ikaw po, Panginoon, ang manguna sa bawat desisyon na aming gagawin at tanging kaloob mo lamang ang manguna dito. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng pagsubok at kaligtasan na pinagkaloob mo sa amin. Patuloy niyo po kami abutin sa tuwing kami nadarapa at gawing instrumento ang iyong mga mabubuting gawa. Salamat, Panginoon, pagkat sa kabila ng mga balakid, kawalan ng internet ay nagsisikap ang iyong mga lingkod na muli ay magkita-kita at makasama ang mga learners ng Epinites Elementary School, lalong-lalo na ang Tres Molave. Salamat Panginoon, ito ang aming samot na langin. Ibinabalik po namin ang papurit pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay mga mami, mag-screenshot po ng inyong picture habang kasali sa ating online meeting at isan nito sa ating Facebook Messenger group chat. Okay po? Dahil kailangan po natin yan sa reports. Next po tayo. Mga agenda. Una-una, papakita ni Sir sa inyo yung class program. Yung Facebook group natin, GC, Google Classroom, Role of Parents, Insurance School Kids and Hygiene Kids, Open Forum. Okay? So, masayang pagbati sa mga magulang at mag-aaral para sa taong panuruan 2021-2022. Tara samahan nyo akong tuklasin natin ang mga aralin sa tatlong pahina. Okay, so magpapakilala muna si Sir Christian sa inyo. So, si Sir Christian po ay 42 years old. Naglilingkod bilang guro sa loob ng 5 taon. Sa loob na ng 5 taon sa Francisco Benitez Elementary School, Schools Divisions of Manila. 2 taon pong nagturo sa Bagong Silang 4th Avenue Elementary School, SDO Caloocan. 5 taon bilang international school teacher sa Shenzhen, China at Hong Kong. 12 taong OFW sa Saudi Arabia. Kasalukuyang nag-aaral ng Master of Arts and Educational Management. 36 units at may ongoing na thesis. Tapos ng Bachelor of Elementary Education sa University of Caloocan City. Yan. So may tanong po ba kay Sir? Wala naman po. Okay, good. Wala po. Okay, so ipepresent ko po sa inyo ngayon yung ating schedule. Ano, ito na po yung class program natin. So learners with own gadgets and internet connectivity. So, tayo po ay nakabilang sa category 1. So 5 sections lang po ang nasa category 1. Si Sir, si Sir Danyo, si Ma'am Cindy, si Ma'am Artil, at saka si Ma'am si Ma'am Franco. Okay? So sa Monday, so kanina napaaga lang yung ating itulay kasi nga po problema natin yung internet at saka hindi pa ako naglalabas ng module. So mamaya maglalabas na ako ng module, pwede nyo na yung simulan dahil after ng sa online class natin, doon natin yung sasagutan. I-check natin yun na sabay-sabay, no? So, ang 12:30, kung mapapansin nyo po dito, 12:30 to 2:10 ay music, 2:10 to 3:40 English. Pareho lang po sila ng schedule. Asynchronous, ibig sabihin, inilabas ni Sir ang module at video lesson sa Google Classroom. Kukunin nyo doon. Sasagutan nyo po iyon. Nasa sa inyo na po kung susundin nyo yung oras sa asynchronous. Pero dapat po, bago mag-start ang klase, tapos nyo na po ang inyong module para makasabay kayo sa checking. Kasi i-check na natin yung inyong mga module pagkatapos. Then, after ng klase, saka nyo po siya ito-turn in. Opo, hindi po yun ito-turn in pagkatapos nyo matapos i-turn in agad. Hindi po. Pagkatapos ma-checkan sa synchronous, sa online class, saka po ninyo ito turn in sa Google Classroom. Malinaw po? Hello, wala yata akong kausap. Opo. Yes, sir. Opo. Apa. Okay. So, sa synchronous natin, kung ano yung nasa synchronous, yun din po yung nasa synchronous. Okay? So, ang music natin, ang magiging schedule natin sa music, for example, sa week 1, lahat ng ating pag-aaralan sa week 1 ay puro music muna. Wala tayong arts, wala tayong PE, wala tayong health. Kasi mayroong pagbabago na binigay sa amin kagabi. Week 1 is music, week 2, arts. Week 3, PE, week 4, health. So, pareho din po ang sumatal nun. So, magpo-focus tayo this week. Week 1, music lang po muna. Okay? Next, sa English ay 4:10. Ang oras natin sa English ay 4:30 hanggang 5:10. Yan po yung oras natin ng online. Tapos, 5:10 to 5:30 ay homeroom guidance. Okay? Tuesday, ganun din po. 12:30 to 2:10 ay Filipino. 2:10 to 3:40 MTB. 3:40 to 4:30 ay Filipino. 4:30 to 5:10 ay MTB. At pagdating ng 5:10 to 5:50 ay arts. So sabi ni Sir, music tayo. Okay, music ulit tayo pagdating dito sa 5:10 to 5:50. Next, Wednesday. Wala po kayong pasok ng Wednesday. Ito po ay midweek break. Tapos, religion class po ninyo ito. Soon, baka this week, dumating na yung religion teacher ninyo, magkakaroon kayo ng sariling GC para sa religion. Okay? So, religion day nyo yan. Okay? Wala kayong pasok kay Sir. So, midweek break yon. Okay? Next, Thursday, 12:30 hanggang 2:10 ay science, 2:10 hanggang 3:40 ay AP. Pareho din po yan. So, 3:40 to 4:30 science at 4:30 to 5:10 IAP. Ito ay offline, yung nasa taas. Ang nasa baba natin ay online. Okay? So, ganun pa din po. Matatapos tayo ng 5:50 dahil may MAPE tayo. Next, sa Friday, 12:30 to 2:10 ay health. Offline ito. Then, 2:30 hanggang 3 p.m. ay math. Ito po ay online kay Sir Danyo sa Itulay. Kaya wala po tayong math sa synchronous. Dahil magsa-science po tayo. Mag-health po tayo ng 3:40 hanggang 4:30. So, either health or math, pwede natin yan pagpalitin. Then 4:30 to 5:10 IESP. So wala po kayo, maaga po ang tapos ng klase natin pag Friday, hanggang 5:10 lang po. Okay? So minsan meron tayo mga changes sa mga schedule natin. Okay? Ng subject. Basta ito pong oras na to na 3:40 hanggang 5:10, yan po ay nakafix na po yan. 3:40 hanggang 5:50. Nakafix na po yan. Okay po? May tanong po ba? Wala naman. Wala. Okay. So, i-announce naman ni Sir sa inyo kapag meron tayong changes sa mga subjects dito. Pero, lahat po yan ay madadaanan ng mga bata. Malinaw? Opo. Okay, next. Opo. So, sa Facebook group, classroom natin, dito i-upload ang lahat ng output sa performance task. Di ba po sabi ko sa inyo sa GC, kailangan naka-in kayo doon sa Facebook group natin. So, ito yung Facebook group namin last year sa Tres Talisay. So, mapapansin mo nyo, kalagay dyan, output number 3, arts, quarter 4, module 3, paper bag, puppet. Ayan. So, pag nag-post ako ng halimbawa ng output, ganyan, ng performance task, i-comment nyo dyan yung kanilang mga output. Malinaw po? Yes, hindi po. Okay, hindi po ipapasa sa GC ang mga performance task ng bata. Hindi rin po i-PPM kay Sir. Kasi chinecheck ko po yan sa ating Facebook group. Doon ko po yan chinecheck. Opo, pag nagpasa po kayo sa akin, hindi ko po yan papansinin kasi ang kukunin ko lamang po ay yung nasa Facebook group na mga output. Sana po malinaw tayo dyan, mga mami. Ano? Next. Ayan po, makikita nyo mga sample output ng mga bata ni Sir last year. Ganyan sila. Kino-collage nila para isang picture lang ang i-upload. Kung hindi naman po marunong mag-collage, kahit ilan po ang i-upload niya, walang problema. Basta lalagyan nyo lang po ng pangalan yung mga output para makita ni Sir. Next. Google Classroom. Dito po ito turn in ang lahat ng nasagutang module. So, ipapakita ko ang sample. Ayan. For example, sa Google Classroom natin sa English. Ito yung Google Classroom namin last year. Sa Talisay po kasi ang hawak ni Sir last year. So, ito yung nasa stream. Kulay blue po yan. May kita nyo dyan, nasa stream. Dyan nyo makikita lahat ng announcement ni Sir. Sa classwork, ito yung makikita nyo sa... Dito nyo kukuhain yung module, yung video lesson. Dito po. Sa classwork. Next. Sa people naman... halimbawa po ng classwork, for example, quarter 4, may nakalagay po dyan. Makikita nyo dyan yung module. So, pwede nyo na po yan masagutan. Kung sa tablet, makakapagsagot po kayo doon ng diretso. Pero kung hindi naman po, pwede nyo pong i-download, sagutan, tapos i-upload ulit sa Google Classroom. Okay? Sa student list po, ayan, makikita nyo yung mga kaklase nyo dyan. Kung ilan kayo. Tapos, pag nag-turn in kayo, makikita ni Sir. Halimbawa, binuksan ko yung English. Meron niya nakalagay dito na kung quarter 1, week 2, module 1, module 2, module 3, makikita ko lahat ng pangalan ninyo at saka yung mga hindi po nagbabalik ng module. Ayan. So, makikita ni Sir yan dyan. Missing. Nakasulat dyan, missing. Kaya, kahit sinabi nyo po, pinadala nyo sa akin, makikita pa rin po dyan, missing. Kasi, automatic po na lahat po ng module, i-upload sa Google. Ito turn in sa Google Classroom. Hindi po isi-send kay Sir. Okay po. Sa Google Classroom po ito turn in. Hindi po kay Sir, hindi po sa GC. May tanong po ba tayo sa Google Classroom? Wala na po. Wala na po, Sir. Next. So, asan po yung mga nanay? Puro bata nakikita ko. Mga anak, paupuin nyo muna yung mga nanay nyo. Dali. Gusto makita yung mga nanay. Ayan. Ayan. So, hello mga mami. Ayan. Gusto ko po kasi kayo makilala. Hello, daddy. Hello. So, tignan nyo, oh. Gaganda pa na ng mga parent ko. Tsaka ang pupogi, eh. So, ayaw magpakita sa camera. Okay. Pumamilya kay Sir. Madali po kausap si Sir. Okay. So, offline to online content. What is my role as a parent? Sabi nga natin, the COVID-19 outbreak has no doubt brought new challenge to our communities in the Philippines with a transition to online learning. Moving from regular on-campus school to a completely online learning. Diba po, yan yung nangyayari sa atin ngayon. So, mas masaya sana kung nasa school tayo, pero dahil sa COVID-19, so, limited ang galaw ng mga bata, pati ang mga tao. For the younger students, parents, and secondary caregivers like grandparents find themselves adapting the new roles to support their child's learning. O, ayan si tatay, oh. Kung mapapansin nyo, si lolo ni John Patrick. Oh. So, nag-a-adjust din siya para sa pag-aaral ng kanyang apo, di ba? Okay, ano po ba yung mga to support our families through this transition? Here are some suggested do's and don'ts for parents navigating online learning. Sabi nga, wag. Okay, expect the school day to look the same. Hindi po tayo pareho ng dati na ihatid lang natin yung bata, iwanan natin sa school, babalik na lang tayo pagka-uwian na. So ngayon, iba, talagang kailangan nakatutok ka sa mga bata, lalo na sa inyo, category 1 kayo. So malaki talaga ang factor, malaking factor talaga ang pagkakaroon ng kasama ng bata sa bahay. So online learning affords your child more flexibility than if they were learning from the school. And that's okay. So, don't. Sabi niya, focus on time spent online. More screen and lesson time don't necessarily correlate with better quality learning. Ang sabi po dyan, lalo na yung mga bata, huwag hayaang nakababad sa games. Diba? So, kapag ka nakababad sa mga games, wala na silang mag-aral. Wala na silang interest. Problema ko din po yan dahil yung dalawang anak ko, yung isa ko ay nagpapaluan kami pagka magmo-module na dahil ayaw magsagot ng module. Play the role of a teacher. So sabi ko nga po sa inyo, kaya kayo ang nasa GC ko kasi kayo po ang direkta kong makakausap at kayo po ang gagabay, kayo po ang teacher ng mga bata. Dahil pagkatapos ng online namin, wala na, hindi na makita si Sir. So, kayo na lagi ang kasama niya. Kaya, mas mahalaga na direct po ang communication ni Sir sa mga nanay para na-adapt nyo po kung ano yung mga dapat na gawin. Mas maiintindihan nyo po ang kanilang mga gawain. Okay? Try to handle this alone. This transition is hard, especially for working parents. Tama po yan. Talagang mahirap. So know that you're not struggling alone and that it takes time to adjust to these new roles. So struggle talaga. Struggle is real. Next. Okay. Do. Help your child create and stick to a routine. So, kapag ka oras na po ng asynchronous, kailangan bitawan ang mga games. Kailangan po talagang tutukan ng mga bata ang kanilang mga module para meron silang isasagot pag nag-online na kay Sir. Kasi last year, pagdating sa online class, walang maisagot si bata. Sir, wala po kasi si Mami, hindi ko po alam ang gagawin. Yan. Yan ang karamihan na problema. Pangalawa pa ang problema, hindi talaga sa edad ng mga bata, hindi talaga nila kakayanin na sila lang ang mag-module mag-isa kung hindi nyo po tatabihan. Katabi ang tsinelas. Kasi hindi po nila yan papansinin. Kasi kami po ng anak ko, katabi namin ang tsinelas para lang makapag-module kami. Connect with the teacher with the personal learning. If you are worried your child isn't completing all the tasks, involve your child's teacher who can advise you which task your child should focus on. Ayan. So, kung medyo nahuli, busy si nanay, si tatay, sa maghapon, mag-PM kay Sir, ano po, or magtanong sa GC para yung mga nanay na nakabasa nung announcement, nung assignment, eh, tulungan nyo po yung mga kaklase nyo, mga nanay ha. So, kayo na po ang sumagot kapag hindi kagad nakakasagot si Sir. Sagutin nyo na po ang tanong ng ibang parents. Okay po? Magtulungan po tayo. Ha? Wag po mahihiya sa ibang nanay. Masasanay din po kayo. Hanggang yung mga parent ko last year, sila na lang. Natutuwa ako kasi nagtutulungan sila. So, minsan hindi ko na kailangan sagutin dahil lahat ng question nila, hindi na pini-PM, tinatanong na sa GC, yung ibang nanay sinasagot na po kung ano yung gagawin. Okay? So, next. Take on the role of encourager. Be positive and interested in your child's online learning. Help them start learning tasks if necessary. But try not to over. Your child appreciate your initial support and gradual release of responsibility to them. Okay, pwede nyo po silang turuan. Nawala yung aking pinipresent. Anyari? Ano po nakikita sa screen ni Sir? Wala, Sir. Wala po. Present ulit natin at nawala. Aha. Ayan. Okay. So, stay connected. O, diba? Lagi tayong hindi stay connected dahil sa internet. So, kasama na yan sa ating new normal na tinatawag. Talagang kailangan natin mag-adjust. Discuss any concerns, questions, or requests with your child's teacher who are eager to support you. Reach out to other parents. Set up virtual playdate for your child. Connection is vital for your well-being. Okay? So, banding nyo na rin po yan ng mga bata kapag kayo ay nagtuturoan ng mga bata. Okay? Pero wag na masyadong medyo ilayo nyo lang ng konti yung hanger tsaka yung tsinelas ha. Hindi pwedeng katabi masyado kasi baka lagi nyo makukuha yung tsinelas at hanger. Medyo ilayo ng konti para may time pa bago pa magbago ang isip ng ni Mami. Ano? O, mga bata, sumunod kay Mami ha para hindi maaabot ni Mami yung tsinelas at hanger, ha? Okay, next. Ito na po. Para sa mga nanay, huwag mong ilagay sa ignore group ang GC nyo para lagi kang updated. Oh. Tandaan po, ah. Kasi yung iba ini-ignore, nilalagay sa spam dahil magulo. I-mute nyo lang po. I-mute. Huwag pong i-ignore. I-mute ninyo para hindi siya pop-up ng pop-up. Kapag hindi na kayo busy, saka nyo po siya buksan. I-mute nyo po yung messenger para hindi pop-up ng pop-up sa inyo. Okay? Tapos kapag nahuli ka na, saka ka magtatanong sa teacher mo. Diba? I-PM si sir. Kahit madaling araw, i-PM si sir. Oh. Pagka po, na-shoutout ko na po yan dyan sa GC natin, sa GC na po kayo magtanong dahil tutulungan po kayo ng mga parents sagutin kung ano yung mga tanong ninyo. Dahil hindi ko na po sasagutin ang PM ninyo. Okay? Next. Hanggang maaari ay iwasang magtanong sa guro sa dis oras ng gabi o madaling araw na. Si teacher ay hindi aswang. Okay? Tandaan ha. Si teacher ay hindi aswang. Kaya wag magtatanong ng dis oras ng gabi. Pero kung gising pa si sir at kaya naman ni sir sagutin, eh sasagutin naman kayo ni sir. Pero iwasan po natin. Ano po? Okay. Usually, kami dati sa Tres Talisay last year. Kasi sir, nagkatrabaho ako sa gabi. Dahil sa morning, hindi ako nakakapag, busy ako sa morning talaga. Nakafocus ako sa paggawa ng lesson, pati pag-upload ng mga modules. Usually, yung mga concern ko, mga kailangan ko, sa gabi ko po siya nilalabas sa GC. Sa gabi ako nag-shoutout ng announcement. Sa gabi ako nagbibigay ng mga instructions. Ano po? So, kaya minsan hanggang 10, ayan. Hanggang 10 maximum, kausap ko pa yung mga parent. Kasi, talagang sa gabi po ako. Kasi kung ginagawa ko na po yung mga records ng mga bata, minsan, pag urgent po, tingnan nyo po kagad yung GC or mag-PPM ako sa inyo para makuha ko kung ano yung hinihingi ni sir ng mga information na kailangan sa reports. Apo? So, okay lang sa akin hanggang 10 p.m. mag-message kayo sa GC. Pero 10 p.m. onwards, wag na po. Ha? Para yung iba hindi na po naaabala kasi baka tulog na rin sila, nagpapahinga na rin po. Next po tayo. Huwag kang mag-online selling, magparipa, at magpasa ng TikTok mo sa GC nyo. Huwag mong high bloodin si teacher. Okay? Bawal. Bawal. Yung TikTok mo, isasend mo pa sa GC ni sir o kaya ipopost mo pa sa FB group natin. Huwag na po. Kasi puro pag-usapan natin ay mga school matters lamang. Okay? Huwag na po magpapasa ng live, naka-live selling. Ano? May parent ako dati na online seller. So, post siya ng post sa FB group. Delete naman ako ng delete. Kasi bawal po. Okay, next. Matutong rumespeto sa inyong guro. Ang paggamit ng po at opo ay kinisisiyahan nila. Okay? So, para sa mga nanay natin ay marespeto naman po. Gumagamit naman po sila ng po at opo. Maging sa mga bata, sanayin natin silang gumamit ng po at opo. Ang susi sa inyong tagumpay ngayong taon na ito ay nasa kamay mo rin. Si teacher mo ay nasa likod mo lang para gabayan ka. Okay? Nawala na naman. Ano? Yan, okay na po ba? O, next tayo. May tanong po ba doon sa mga reminders ni Sir? Wala naman, Sir. Wala okay. Po. Wala. Okay, wala po. Wala po. Ah, o sige. Next tayo. Okay, so ito yung mga school kit and hygiene kits. Ito yung laman, may mga notebook at may t-shirt, meron ding pang-PE. Tapos at marami pang iba. May lapis 'yan, alam ko. So may bag. Ito yun naman yung laman ng hygiene kit. Meron siyang face shield, merong vitamin C, at saka may wet wipes, at iba pa. Okay? So, lahat ng yan, ibibigay ni Sir sa inyo kapag katapos na ang MECQ. Bawal kasi tayo pumunta sa school during the MECQ dahil mapapalo tayo na IATF. So, hindi tayo allowed. Kaya, antayan na natin ang announcement ng principal. Pero, yan po ay ibibigay sa inyo. Okay? So, may tanong po ba? Wala po. Okay. So, i-announce ko po sa Facebook group natin kung kailan ang kuhaan ng hygiene kit at school kit. Okay? So, usually nag-announce ako ng mga reminders sa GC, pero yung mga importanteng reminders po at announcement, ipinopost ko din po yan sa Facebook group. Kaya, lagi nyo pong bibisitahin ang Facebook group kung may announcement. Okay po? Para hindi kayo nahuhuli. Sa GC kasi, natatabunan. Ang iba sa inyo ayaw mag-backread. Tapos ipipm si Sir, magtatanong. Siyempre, kung lahat kayo magtatanong kay Sir, naubos na ang oras ni Sir. Kakasagot sa lahat ng questions. Okay po? May tanong po. Okay, question and answers. Okay. Go na po kayo kung may mga tanong pa po. Yung regarding nga po pala sa grading system, sa next meeting na po natin yon i-discuss sa second PTA meeting para maano po sa inyo, i-discuss po sa inyo ng maayos. Ano? Kasi nag-aantabay tayo ng guidelines kung may pagbabago ba sa grading system na inilabas last year tsaka ngayon. So, bibigyan ko kayo ng update regarding sa grading system. Okay? So, otherwise, magpapatawag ako ng special meeting para dyan. Okay po? May mga tanong po ba? Magtanong na po. Mga nanay, mga daddy, may tanong po. Wala na po, sir. Okay, hello, yes. Yes, tatay. Lolo ni John Patrick po. Sir, kung sakali po, halimbawa na magbigay na po ng mga learning kit, pwede po bang yung anak ko na lang, tito ni Patrick, o kaya yung lola niya ang pumunta ng school? Kasi senior na po tayo, baka hindi tayo payagan sa barangay. Opo, pwede po yun. Ipakisuyo nyo po. Ipadala nyo lang po yung ID ng bata. Kung na-issuehan ng ID ng grade 1, pwede na po yun. Meron po yun. Alin nyo po yung mga ID ng bata pagkuha nyo po ng school kit. Okay, meron pa po bang tanong? Any ID yun, sir? Kahit sang school po siya galing? Pwede po. Kung kahit sa private school, no, grade 2 or grade 1, pwede po. Okay po, sir. Kasi ako naman po ang magbibigay sa inyo yan sa inyo. So, makikita nyo rin po ako. Okay, sir. Thank you po. Okay po. Sino pa po may tanong? Okay, si Elsed Jan Santos. Okay. Sir, good afternoon po, sir. Regarding po sa mga notebook, may color coding pa po ba or ano na lang, subject na lang po? Ayan, napakaganda ng tanong ni Mami, no? So, kahit wag nyo nang, wag nyo na pong balutan yung notebook kasi hindi ko rin po naman yan makukuha. Kasi ang makukuha ko po ng mga, ninyo ay yung nasa mga output na ipinasa nyo na turn in sa Google Classroom. Kaya hindi ko rin po makikita yung mga notebooks ninyo. So hindi na po kami gagamit ng notebook? Gagamit po kayo ng notebook kasi meron pong mga activity sa module na kailangan gawin sa notebook. Okay po. Thank you po, sir. Gagamit po. Reminder, huwag pong gumamit ng lapis. Ballpen po ang ipagamit sa mga bata. Ballpen na itim. Kasi hindi po nakikita ang lapis pag pinicturan. Hindi ko po yun mababasa sa pag itinurn in ninyo. Halimbawa, yun sa notebook, sumagot. Kung hindi kayo nakapag-print ng module, kung may printer kayo, mag-print kayo ng module, doon nyo pasagutan yung bata. Saka nyo picturean, i-upload nyo sa Google Classroom. Pero kung wala, sagutan sa notebook, answer only. Usually, answer only lang naman ang pinapagawa ko sa notebook. Tapos, saka nyo picturean. Then, after checking, saka nyo yan i-upload sa Google Classroom. I-upload nyo doon, ilalagay nyo yung score. Kung ilan ang score nakuha, kasi kukuhanin ko na lang yung score. May time, may mga gawain sa module na ako ang nag-check. Kaya dapat mabasa ni Sir. Kung lapis ang gagamitin ninyo, hindi ko po yan nababasa. So, hindi ko yan mabibigyan ng magandang grade. Kaya ballpen po ang ipagamit sa bata. Huwag pong lapis. Okay po, ballpen. Next question. Mami Muros. Ay, good afternoon po, sir. Ask ko lang po kung magdi-distribute po ng Epinites ng books this year. Opo, magdi-distribute po. Nag-aantabay lang po kami ng announcement. Nag-aantabay po kami ng announcement. Kasi usually yung books kasi hindi talaga nagagamit na ng mga bata kasi nakapokus tayo dun sa module. Kaya lang, nire-required tayo ng principal kasi yun din ang utos sa kanila ng higher ups na ilabas ang mga libro. Kaya lang, usually, kayo po ba nagamit niyo yung libro niyo last year? Yes po. Kami po nagamit po. Oo. So yun. So minsan, kung wala talaga, kasi may time kasi na pagka wala talagang module, nagagamit yung libro. Pero hindi po yun. Kumbaga pang lang po yun eh. Pantapal. Pantapal lang po siya. So, ganun po. Tsaka marami po kayo makukuha doon kapag ka nasa module, magagamit nyo yun as reference. Apo. Sino pa po? May tanong. Okay. Caitlin. Mama ni Caitlin po. Oo, naalikabukan nga po yung mga totoo po yan. Kasi kahit di kami rin po ay nahirapan. Dahil, siyempre, mga nakakapagod po mag-akyat pa ba ng mga libro sa property. 2,000 years later. Ayan, hello. Thank you sa pag-antay mga mami. Ganun po talaga pagka yung internet nyo ay mahina. So, bumalik na yung internet ni Sir. So, sana wag na ulit po. Sir, excuse lang po. Excuse po. Oo, sir. Yung naka-record nyo pong ito, ipapost nyo po ba siya sa Messenger or sa Facebook group? Gusto nyo po bang ilagay natin doon? Oo, pwede sir. Naman, kasi hanggang, pwede naman po. Oo, sir. Kasi nasa work po ako today. Hanggang 5 PM lang po kasi kami. So, babiyahe po kasi ako. Or pwede naman po ako naka-join pa rin pero baka po kasi mawala-wala po yung signal ko. Hindi ko rin sige po kasi maintindihan. I-post ko po sa Facebook natin para mabalikan ninyo. Ano po? Okay lang sir kung mag-leave po ako. Thank you so much po. Sige. Salamat sir. Bye-bye po. Okay. So next na tayo mga Asan na ba ako kanina? Teacher? Yes po. May I go out? Sige po, sige po. Okay, so wala na po bang mga tanong? Wala na po. Wala na po. Wala na po, sir. Okay, so wala na, no? Okay. Okay, may question si Mami Santos. Mami ni Elsie. Sir, last na. Yung, ito pong oras natin, ito talaga yung fix na oras every day? Opo, fix na po yun. Hello po! 3:40 hanggang 5:10. 5? Yes na po ba? Oo. 3:40 hanggang 5. Ano schedule natin? Hanggang 5:30. 5:50. Okay po. Pinakamatagal. Ayan. So, since nawala na tayo yung mga tanong, so kung meron pa na kayo ibang tanong, ay i-comment nyo na lang po sa GC. Okay po?